Hi, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon sa inyong lahat kung saan kayo naroroon. Ang video na ito ay talakayin natin ang mga rhetoric na mga tanong rhetoric na mga tanong ng mga evangelical Christian sa mga Buddhists. Ang mga rhetoric question nila o rhetoric na mga tanong nila sa mga Buddhists katulad nito. Bakit mayroong mga mga nabubuhay na bagay kung ang Diyos ay ay wala kung o oh, kung wala ang Diyos bakit mayroon na nabubuhay na mga bagay kung wala ang Diyos sa budismo hindi kami concerned hindi kami uh, nag alala sa mga living things diyan sa mga nabubuhay na bagay kasi sa budismo ang pinapairal namin yung apat na nito, apat na apat na dakilang dakilang katotohanan, apat na dakilang katotohanan o sa English Four Noble Truths. Yan ang pinapairal namin mga Budismo. Four Noble Truths. Kaya hindi kami concerned dyan sa mga living things. Bakit ba, siya, bakit ba yan na, ano, na nagawa? Kung tanongin nyo kami mga Budismo, ano ba yan? Nagpapayaman ba yan sa amin? Kung ano? Kung concerned kami dyan? Nagpapahinto ba yan sa amin ng kahirapan? bakit kami magpo-focus diyan bakit kami uh, uh tutuktok diyan eh hindi naman yan ano nagpapatakas sa amin sa kahirapan nagpapa nagpapayaman o nagpapaunlad sa aming buhay hindi naman di ba bakit namin yan talakayin hindi naman nakakayaman sa amin yung tungkol sa living things or sa mga eklabush naman yan oh pangalawa Nagpapakita ba ng milagro o himala si Buddha? Kagaya ng binabangon niya yung patay at ginaling at, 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 at nagaling yung bulag at nakakita? Sa Budismo, tawag diyan psychic power. Oo. May si Buddha, pwede naman niya gawin niya 'yan si si Gotama Buddha, pwede naman gagawin 'yan. May psychic power naman siya, pero nagsasayang ka na ng panahon at oras. Kasi sa totoo lang, o oh, kunwari, isa kang taong makabulag, tapos nakakita ka. Tapos babalik naman yan, hindi ka na naman makikita agad. Ma pagkatapos ng i ilang na mga taon. Kasi ang buhay ay may hangganan at may katapusan at may ang, ang sa Buddhismo naniniwala kami ng ano everything will rise and fall fall and rise hindi permanent na palaging mataas, hindi permanent palaging baba. Ang buhay talaga sa namin, ang buhay talaga natin parang talagang stock market, pataas pababa, pataas pababa, pababa, pataas pababa, pataas. Ganyan ang buhay. O, oh, pinagyayabang nila na si ano daw, si Kota Buddha, wala daw nagagawa na, na mga milagro, hindi niya kaya mapabuhay niya ang patay, hindi niya makakayang buhay patay, alam mo sa paniniwala ng budismo? Oo, oh, tawag nito, naniniwala kami na ang, ang, buhay ay may hangganan at may katapusan. Kung ang buhay ay may hangga ay walang hangganan at walang katapusan. Saan na yung ano, yung mga binuhay na namatay ngayon? Saan na sila ngayon? Kung yan ang ano nyo, i-emphasize nyo sa amin, itunutoldok nyo sa amin para maniniwala kami sa inyong relihiyon. Saan na sila ngayon yung na, namatay tapos nabuhay? na sila ngayon yung ano binuhay ni ano ni Jesus yung patay. Sana sila ngayon kung ang buhay may hangganan may katapusan wala kasi ang buhay may hangganan may katapusan. Okay? Kaya nga ano nakakairita pinipilit nila kami maniniwala sa kanilang relihiyon. Magagawa sila ng mga rhetoric na mga tanong kung bakit kami mga budismo hindi niniwala kay Kristo kasi buddhism nga eh. Pinagyayabang nila yung miracles. Kung may miracles ka magagawa, ano? Ikayayaman mo ba yan? Ikapuputol mo ba yan sa kahirapan mo sa buhay? Hindi. di ba? O, oh, number three. Pangatlo na to. Maliligtas ka ba ni Buddha kapag mapunta ka sa impyerno? Okay papunta sa impyerno, alam niyo sa ano, Buddhism, ang impyerno, hindi yan permanent place. It's a temporary place. Hindi yan ano, mag, uh, lugar na ano, tao nito, magpakailanman. Doon ka talaga maninirahan. Hindi. Kasi bawat kilos may ano, bunga. Yan ang paniniwala sa Buddhism. Anong klaseng ano yan? Wala kang action, walang bunga? Every action have a consequences. So, kung ang isang tao ay napunta sa impyerno, tapos gumawa siya ng kabutihan, tawag nito, marami siya ng gawang kabutihan, tapos namatay siya doon sa impyerno, o naano siya, o oh, namatay siya sa impyerno, may ano naman yan, kasunod. Ganyan ang sa budismo. Hindi yung hell is ano, yung permanent place. Hindi permanent place ang hell sa buddhism. Tapos magsabi kayo, eh, kung nagtatanong kayo kung kung maliligtas pa kami ni Buddha sa impyerno. Alam mo sa Buddhism, ikaw lang makakaligtas sa sarili mo. Ikaw lang. Kung gagawa ka ng kasamaan, kasamaan talaga mapupunta sa iyo. Kung gagawa ka ng kabutihan, kabutihan talaga ang darating sa iyo. Yun lang. Mm -hmm. Hindi si Buddha na tagapagligtas namin, kundi ang aming sarili. Kung ayaw madawit sa kagaguhan, ayaw mo mapunta sa kagaguhan o sa mga sa ma kalagayan, gagawa ka talaga ng mabuting ano, mabuting gawa. Right effort, right view, right concentration. Na nasa ano yan sa dharpa Chakra o sa walong gitnang daan upang mapalaya ang mga tao sa pagdurusa. Yan ang sa Buddhism. Yun lang po kung meron pa ba kayong mga rhetoric question na bin, na mga pinuputak ng mga evangelical Christian sa atin ng mga Buddhists. Alam ko sensitibo tong video na to pero kailangan ko talagang ano to isabi. Kaysa naman tatahimik na lang tayo, tatahimik na lang tayo. No, silencing pagpapakatahimik hindi nakakano, hindi yan nakaka nakakalunas sa mga suliranin natin, sa mga ano natin, problema natin, di ba, for noble truths. It's a Buddhist responsibility. It's a responsibility natin ng mga budismo ipagtanggol talaga natin ang ano, ang relihiyon ang shasana. Yun lang. Kung meron pa ba kayong mga rhetoric question dyan tungkol sa Buddhism, ilagay nyo lang sa comment para i-vlog ko na naman, para may maisabi na naman ako. Salamat at huwag kalimutan mag-like at subscribe.